Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Richie. Taong 1980, Pangantukan, Bukidnon. Itong mga panahong ito, papasapit na ang bakasyon sa kanilang mga trabaho. Wala naman noong mapupuntahan si Richie, kaya napagpasyahan niyang bumisita sa bahay ng tiyahin niya sa Bukidnon. Maliban sa iyo na lamang ang kanyang kamag-anak, marami din yung naitulong sa kanya noong mga panahong musmus pa lamang siya. Kung hindi niyo kasi naitatanong, yung tiyahin niya nanirahan din sa bahay nila ng halos 1 dekada. Kapatid yon ng yumao niyang ama at nagkataon namang tumanda yung dalaga. Napakapihikan kasi nito sa lalaki, kung kaya't sa dinami-rami ng taong pumasok sa buhay nito, wala yung napili. Gayunpaman, masaya naman yun at walang pinagsisihan sa kadahilanang naging maganda naman ang takbo ng kanyang buhay. Nag-iisa man ito, kahit papaano meron din yung pinagkakaabalahang gawin. Ayon kay Richie na sa lahat ng kanyang mga kadugo, yung tiyahin niya ang pinakakakaiba sa lahat. Ni minsan hindi yun humingi ng tulong kahit labis na itong nahihirapan. Nagsasaka rin yun at gumagawa ng mga trabaho na tanging mga lalaki lamang ang kadalasang gumagawa nito. Dahil sa ganun itong pamamaraan ng pag-iisip, kung kaya't kahit nag-iisa na lamang yun sa buhay, nakakaya nitong makaraos sa pang-araw-araw. Sa katunayan, buhat sa kasipagan ng tiyahin niya, nagkaroon niya ng isang maliit na sakahan sa mismong tabi ng bahay nito. Sa pagkakaalam noon ni Richie, di pa rin nagbabago ang pinagkukunan nito ng hanap buhay dahil base sa salaysay ng kanyang mga kakilala, doon pa rin naman yon nakatira. Yun nga lang, medyo matanda na ito at merong konting pagbabago sa pamamaraan ng pakikitungo nito sa kanilang baryo. Ayon sa mga taong kanyang nakausap, 2 taon na ang nakakaraan noong napansin nila ang pagbabago ni Manang Kura. Nagsimula ang kaganapang yon noong nag-alaga yon ng mga manok at pato. Wala namang problema sa pag-aalaga nito ng hayop, pero labis sila noong nababahala, lalo na't napakahilig nito sa mga kulay itim na hayop. Pusa, aso, mga pato, ultimo mga baboy, kulay itim ang mga alaga niya. Nagsimula na rin yung maglagay ng mga itim na kortina sa loob ng bahay niya na siya namang labis na ipinagtataka ng mga napapadaang magsasaka. Dagdag pa ng mga ito na minsan na ding napaaway ang matandang yon buhat sa isang taong bigla na lamang pumasok sa buhay nito nang walang permiso. Nagkasagutan ng dalawa hanggang kinabukasan nabalitaan nila ang biglaang pagkamatay ng taong nakaaway ni Manang Kura. Mariin din itong inilahad sa kanya na habang lumilipas ang mga araw, may mga kakaiba na silang pagpaparamdam na napapansin sa lugar. Matapos naman itong marinig ni Richie, minabuti naman niyang puntahan ang bahay nito sa lalong madaling panahon. Bilang kamag-anak, syempre natatakot din siya para sa kalagayan ng tiyahin niya. Ilang araw pa noon nang lumipas, lumuwas na ng bayan si Richie para puntahan ang tiyahin nito. Sa kanyang paglalakbay, wala siyang ibang inisip kundi ang kalagayan ng kaisipan ng tiyahin niya. Pakiramdam niya bunga yon ng pag-iisa nito sa buhay. Upang mapawi ang kalungkutan at pangungulila nito, nagdala siya ng iilang mga regalo. Inaasahan niya ring makikilala pa siya ng tiyahin niya sa kadahilan ng ilang taon pa lang naman ang nakakalipas. 1.5 araw pa ang dumaan. Narating na nga ni Richie ang lugar ng Pangantukan.
pagbaba niya ng sasakyan, dali-dali niyang binagtas ang daan patungo sa baryong tinitirhan nito. Bale, wala doong transportasyon, kaya kahit hindi niya kabisado ang lugar, naglakas loob siyang magpatuloy sa kanyang paglalakad. Habang binabagtas niya noon ang daan, wala naman siyang ibang nasisipat maliban sa mga nagsisitaasang puno na nasa gilid ng daan. Bibihira lang din ang bahay na kanyang nasisipat sa lugar na yon, gawa ng karamihan sa mga naninirahan doon, purong mga magsasaka. Kinakailangan nilang magkaroon ng malawak na ektarya ng lupain nang sa gayoy makapamuhay sila ng hindi gaanong naghihirap. Sa loob ng halos 2 oras niyang paglalakad, marami siyang nakasalubong na mga magsasaka. Magbabandang 4:00 na rin ng hapon noon nang marating niya ang baryo na pinamamahayan ng tiyahin niya. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, doon na nga niya tuluyang nakita ang pamamahay nito. Habang papalapit siya sa maliit na kubo, panay naman ang pagtawag niya sa pangalan ng kanyang tiyahin. Maya-maya pa, nang marating na niya ang bakod ng bahay nito, bumungad sa kanya si Manang Kura, nakatayo sa gilid ng pinto. Seryoso din yung nagmamasid sa kanya at sa estado ng pagmumukha nito, para bang hindi yun makapaniwala sa taong kanyang nakita. "Nay, nakikilala mo pa ba ako? Si Richie to, yung pamangkin mo. Pasensya ka na kung hindi ako gaanong nakakadalaw ha. Alam mo naman marami akong ginagawa eh. Kumusta na ho kayo?" Tanong ni Richie sa tiyahin niya. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, bigla namang nagbago ang itsura ng pagmumukha nito. Kung kanina iritable yung nakatitig sa kanya, ngayon parang bakas na sa pagmumukha nito ang labis na pagkatuwa. Maya-maya pa, agad naman siya nitong pinapasok sa loob ng bahay nang walang imik. Pagsarado naman ito ng pinto, mangyak-ngiyak naman yung yumakap sa kanya na para bang hindi kayang ilahad ng salita ang kasiyahang nararamdaman nito. Dahil sa ginawa ng tiyahin niya, hinayaan lang naman niya yon, lalo pat pangkaraniwan na sa kanilang pamilya ang maging emosyonal sa mga taong matagal na panahon na nilang hindi nakita. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na unawaan ni Richie ang mga hinaing ng tiyahin niya. Base sa salaysay nito, nakaranas siya ng pang-aapi sa iilang mga magsasakang napapadaan sa bahay. Noong una hindi niya yun gaanong pinapansin, pero habang tumatagal, marami na siyang naririnig na usap-usapan ukol sa kanya. Ang pinakaikinagalit noon ng tiyahin niya ay noong mapaghinalaan siya ng mga ito na isang aswang. Kahit anong pagdadahilan niya noon, hindi siya nito pinaniniwalaan hanggang sa dumating ang puntong napagdesisyonan niya na gawin kung ano ang nais makita ng mga ito. Pagtatapat pa ni Manang Kura na dahil sa ginawa niya, meron siyang napukaw na kakaibang nilalang sa kanyang mismong tahanan. Ilang beses niya na yung sinubukang itaboy pero tila bang mas lalong lumalakas lamang ang presensya nito. Hindi lang yon, marami na rin yung ipinapagawa sa kanya, kagaya ng pag-aalaga ng mga hayop na kanya namang ginagamit sa paggawa ng isang ritual. Tuwing Biyernes, pumapatay ng manok itong si Manang Kura para pakainin ang nilalang na yon. Kapag hindi niya kasi ito ginagawa, tila bang nawawalan siya ng bait. Ang mas nakakatakot pa, na dahil sa sapi na naibibigay nito, napipilitan siyang kumain ng buhay na karne ng hayop upang mapawi ang gutom na kanyang nararamdaman. Dagdag pa ng tiyahin niya, hindi niya yun sinasabi kahit kanino, gawa ng baka patayin siya. Matapos naman yung marinig ni Richie
Agad naman siyang binalot ng awa buhat sa mga bagay na kanyang nalaman. Nais man niya yung tulungan pero anong magagawa niya? Isa lang din siyang pangkaraniwang tao na walang kaalam-alam pagdating sa mga lihim na karunungan. Gayunpaman, sa kabila ng pagiging salat sa kaalaman, pinili niyang huwag sumuko. Naniniwala siya, hindi yun ibibigay sa kanila na problema kung hindi nila ito malulusutan. Dagdag pa niya na, upang malaman kung sino ang kanilang kinakaharap, kailangan nilang magpakonsulta sa isang albularyo. Nak, huwag ka munang matulog rito. Makituloy ka sa mga kaibigan mo doon sa baryo. Sige na, umalis ka na. Mahirap na, baka sapian pa ako habang kausap kita. Pakiusap, tulungan mo ko. Sawang-sawa na akong maging preso sa sarili kong katawan. Kung pwede ko lang tapusin ang buhay ko, noon ko pa sana to ginawa. Pero hindi yun maaari. Ayokong isipin lamang ang pansarili kong kaligayahan. Malalagpasan natin to. Naniniwala ako sa iyo. Mangiyak-ngiyak na wika ng tiyahin niya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman niyang iniwan sa isang tabi ang kanyang mga bagahe. Paglabas naman niya sa pinto, bigla naman siyang napaatras matapos niyang masipat ang tiyahin niya na lumutang sa sahig at kasabay nito ang padabog na pagsasarado ng pinto. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang kumaripas ng takbo si Richie patungo sa baryo. Sa kanyang pananakbo, rinig naman niya ang pag-atungal ng tiyahin niya na para bang may kung anong sumasapi rito. Maya-maya pa, tumahimik ang buong paligid. Pagbalot ng napakalamig na simoy ng hangin sa kanyang katawan, bigla naman siyang nakaramdam ng matinding takot na siyang naging sanhi upang hindi na niya maipagpatuloy ang pagtahak ng daan patungo sa baryo. Imbis na magmadali siya noon, ang ginawa niya sumilong sa isang puno ng mangga. Sa kanyang pagmamasid, pansin naman niya ang dahan-dahang paglakas ng palaspas ng mga sanga ng puno. Kahit wala siyang nakikita sa itaas nito, pakiramdam niya merong dumaraang isang dambuhalang nilalang. Hindi naglaon, pagsilay niya sa kalangitan, halos manlaki na lamang ang kanyang mga mata matapos niyang makasilay ng mga bangkang lumilipad. Sa loob ng bangkang yon, may mga kulay puting tao na para bang nagsasagwan. Kakaiba rin ang wangis ng mga ito, gawa ng meron yung mga sungay at mapupulang mga mata. Sa bilis ng paglalakbay ng mga nilalang na yon, halos bigo na niyang mabilang kung ilang nilalang ang nakasakay sa isang bangka. Sa pagkakatanda rin niya, 5 bangka noon ang kanyang nakita. Tinahak nito ang daan patungong baryo hanggang sa tuluyan na yung maglaho sa abot ng kanyang pananaw. Dahil sa pangyayaring yon, napagpasyahan niya na sa ilalim na lamang ng puno magpalipas ng gabi. Di hamak na mas ligtas siya sa ilalim nito kesa naman makipagsapalaran siya sa daan, gayong wala siyang kaide-ideya kung ano ang mga nilalang na makakasalubong niya. Kinabukasan, magbabandang 7:00 na ng umaga nang magising itong si Richie. Kung hindi pa siya ginising ng mga napapadaang magsasaka, hindi niya pa mapapansin na umaga na pala. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, agad naman niyang naalala ang mga nangyari noong nagdaang gabi. Walang sabi-sabi, agad naman siyang tumungo sa baryo para humingi ng tulong. Hanggat maaari wala siya nitong binahagian nang sa gayoy hindi malagay sa alanganing sitwasyon ang tiyahin niya. Naniniwala kasi siya na sa oras na malaman yon ng mga ordinaryong tao,
paniguradong matatakot ang mga ito. Doon na rin mag-uumpisa ang pagkalat ng mga kuro-kuro hanggang sa maraming tao na ang makakaalam ukol sa mga kaganapan. Dagdag pa niya na kapag nangyari ang ganoong bagay, mataas ang posibilidad na palayasin doon ang tiyahin niya o hindi naman kaya'y pagbalakan yon ng masama. Dahil sa ganoong sitwasyon, tahimik naman siyang naghanap ng albularyo sa lugar na yon. Bago pa man sumapit ang tanghali, natagpuan na niya ang isang matandang nagngangalang Tiban. Bantog yung manggagamot sa lugar nila pero bibihira lang yon kung magbigay ng serbisyo. Hindi rin ito madaling lapitan sa kadahilan ng kinikilatis muna nito ang isang tao bago tulungan. Ang pinakaayaw kasi ng matanda, magamit ang kanyang abilidad sa mga masasamang gawain. Upang yon ay maiwasan, nakasanayan na niyang tanungin ang kanyang mga pasyente ukol sa kung anong rason kung bakit sila humihingi ng tulong. Kapag hindi rin nagustuhan ng matanda ang mga isasagot nito, kusayong tumatalikod nang wala nang sinasabing kung ano. Sa pagpasok naman ni Richie sa bahay ng matanda, pansin na pansin naman niya yon na para bang binabasa ang kanyang mga galaw. Hindi naman niya ito binibigyan ng kahit na anong mali siya, gawa ng unang-una, wala naman siyang kaide-ideya ukol sa mga akto nito. Maya-maya pa, nang makaupo na siya sa isang lumang silya, agad naman niyang inilahad doon ang pakay niya. Subalit, matapos naman niya yung mailahad sa matanda, ang tanging naging sagot lamang nito sa kanya ay, "Kanino mo nalaman ang tungkol sa akin? Bakit ko naman nanaising tulungan ng tiyahin mo? Unang-una, hindi ko naman yan kakilala. Ikalawa, baka parusa rin yan sa kanya kaya siya nagkakaganyan. Alam mo, iho, minsan may mga pangyayaring kailangan na lang nating hayaan. Hindi naman makakapaminsala yung tiyahin mo. Hindi ba't mas mainam na hayaan mo na lang siya sa ganyang estado?" Nang marinig naman ni Richie ang sinabi nito, napakunot lang naman ang kanyang noo habang sumasagot doon ng, "Nasasabi mo yan dahil hindi mo siya kadugo. Manong, isaalang-alang mo rin sa kalagayan mo ang sitwasyon. Oh, sabihin na nating hindi mo siya kilala. Pero albularyo ka. Tungkulin mong tumugon sa mga pangangailangan alam mong makakatulong ka. Mukha yatang tumanda ka na lang sa larangang yan nang hindi mo alam ang iyong tungkulin. Ako isang hamak na gwardya lang, pero sa oras na merong humingi ng tulong ko, tumutulong ako. Ganon din sana ang gawin mo. Pagkatapos nun, tsaka mo kilalanin ng tao. Ang mahalaga, nakatulong ka. Pasensya ka na, Manong Tiban, ha, kung nasagot kita. Sadyang hindi ko lang kasi gusto ang pamamaraan ng iyong pag-iisip." Matapos naman niyang magsalita, agad naman siyang tumayo sa mismong harapan nito. Nang akmang tahimik na siyang aalis, bigla naman siyang pinigilan ng matanda, sabay sang-ayon sa nais niyang mangyari. Noong una, hindi pa makapaniwala si Richie, pero nang makumbinsi na siya ng matanda, ikinatuwa naman niya ito. Kinahapunan, wala naman silang ibang ginawa kundi pag-aralan ng bahay ng tiyahin niya. Base sa salaysay ni Manong Tiban, nababalot ng sumpa ang tahanan nito. Yung mga hayop ding inaalagaan ng tiyahin niya, nasisiguro nitong hindi yun nakalaan para sa pagkain o negosyo. Isa lang ang maaaring kahahantungan ng mga ito, at yun ay pagkain sa kung anong ritual. Dagdag pa ng matanda na kakaiba rin ang kulay ng bahay ng tiyahin niya. Maaaring kaya yung naglagay ng mga itim na kurtina ay dahil sa labis yung nasisilaw sa liwanag ng araw. Pagtatapat pa nito na ang ganoong mga gawain ay walang duda na kagagawa ng isang aswang
na nasa huling yugto na ng pakikipag-isa sa yanggaw na nasa loob ng sistema nito. Nang marinig naman yon ni Richie, halos hindi naman niya mawari ang mga isasagot niya sa albularyo. Kahit ulit-ulitin man kasi ang mga binitawang salita nito, sadyang napakahirap nitong maunawaan. Hindi lang yon, wala din siyang gaanong maintindihan sa mga nilalang na inilalahad nito sa kanya. Kadalasan demonyong mga sumasapi sa mga yanggaw na malapit nang maging isang ganap na aswang. Ang nakita mo kagabi, kagagawan nyo ng demonyong nangangalaga sa tiyahin mo. Pasensya ka na, pero sa estado ng taong yan, hindi ko na yan kayang maibalik pa sa normal. Dalawa lang maaari niyang kahahantungan. Maaaring palayain natin siya o hindi naman kaya'y tapusin na ang paghihirap niya. Pakatandaan mo sana, wala nang kontrol ang tiyahin mo sa kanyang sariling katawan. Pinapalakad na ito ng demonyo at kahit na anong oras, kayang-kaya niya yung bawiin. Seryosong wika ni Tiban sa kanya. Nang marinig naman yon ni Richie, isa lang naman ang naisagot niya rito. At yun ay, "Bahala na ho kayo. Kung ano sa tingin ninyong tama, yun ang gawin ninyo." Matapos namang marinig ng albularyo ang kanyang sinabi, agad naman itong ibinaling ang paningin nito sa kubo habang maiging pinag-iisipan ang mga gagawin nitong hakbang. Sa pagsapit naman ng takip silim, patuloy pa rin silang nagmamasid sa lugar. Yung tiyahin niya hindi pa rin lumalabas, para bang nagtatago pa ito dahil na rin sa natitirang sikat ng papalubog na araw. Makalipas pa ang ilang minuto, pagtungtong ng 6:00 ng hapon, doon na nila yun na sipat na lumabas, kumuha ng manok, sabay pasok sa loob ng bahay nito. Nang masipat naman yon ng albularyo, dali-dali naman yung sumugod sa lugar, bit-bit ang isang krus na gawa sa itim na kahoy. Hindi naglaon, nang makapasok na sila sa loob ng bakod, narinig naman nila yung umatungal habang galit na nagtatanong ukol sa mga taong nangahas na pumasok sa kanyang lugar. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, pilit naman siya doong sumagot pero nakapagtatakang hindi siya nito pinakikinggan. Maya-maya pa, bahagya naman silang napatigil sa paglalakad matapos nilang masipat ang pagbukas ng pinto. Sa isang iglap, doon tumambad sa kanila si Manang Kura. Nanginginig ang buong katawan habang nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig sa kanila. Meron din yung daladalang kutsilyo at sa aksyon nito para itong papatay ng tao. Pagsalita naman ito sa kanila, agad naman siyang binalot ng takot sa katawan dahil sa rinig na rinig niya ang boses nitong parang sa matandang lalaki. "Sino ang nagsabi sa inyong pwede kayong pumasok rito? Lumayas na kayo. Baka hindi ko mapigilan ang sarili ko." Wika ni Manang Kura sa kanila. Nang marinig naman yon ang albularyo, agad naman yung nagsimulang mag-usal habang dahan-dahang itinataas ang krus na hawak nito. Sa pagtitig naman ito sa tiyahin niya, taimtim yung nagsambit ng 3 buhay na salita at kasabay nito ang pagwika nito sa nilalang ng, "Sa ngalan ng kapangyarihan ng Diyos, inuutusan kita. Lumayas ka sa lugar na ito. Bumalik ka sa impyernong pinanggalingan mo. Lumayas ka. Lumayas ka!" Halos ilang beses yung sinambit ng albularyo pero imbis na masindak ang nilalang, tinawanan lang siya nito. Hindi lang yon. Habang nakatitig yun sa kanila, pansin na pansin naman ni Richie ang napakalapot nitong laway
na dahan-dahang tumutulo sa lupa. Sa isang iglap, bigla namang nangitim ang kabuuang mata nito na siyang naging sanhi upang bumuka ang napakalapad nitong mga pakpak. Sa paghaba rin ng braso nito, mabilis siyang sumugod sa matanda na siyang naging sanhi upang sila'y magbuno. Nang masipat naman yun ni Richie, mabilis naman siyang lumayo sa lugar. Maiging pinag-iisipan ng kanyang mga gagawin para sana'y makatulong. Pero anong magagawa niya? Isa lamang siyang isang ordinaryong taong walang kakayahan na lumaban sa ganoong uri ng nilalang. Sa isip-isip niya, matutulungan niya pa sana ang matanda kung pangkaraniwang tao lang ang kanilang kalaban. Ngunit dahil sa nagkataong demonyo ito, hindi na nangahas pa itong si Richie na tumulong. Matagal na rin kasi niyang nababalitaan na ang mga demonyo merong kakayahang maglapat ng sumpa sa kahit na sinong taong walang proteksyon sa kanilang mga wisyo. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, bigla naman siya noong napasilay sa matanda matapos siya nitong utusan na patayin ang lahat ng alagang hayop ng tiyahin niya. Dahil dito, dali-dali naman niya yung pinagpapapatay hanggang sa wala na doong natira. Matapos naman niya yung gawin, kitang-kita niya kung papaano yun manghina. Pagsilay naman ng albularyo na mababa na ang depensa nito, agad naman niyang inilapat sa noo nito ang hawak-hawak niyang krus. Paglapat ng bagay na yon sa noo ng tiyahin niya, kitang-kita nila ang pagsilabasan ng mga itim na usok mula sa ilong, mata at bunganga nito. Unti-unti na rin yung nagpalit anyo hanggang sa bumagsak na yun sa lupa nang wala ng buhay. Paglapit naman ni Richie sa kinaroroonan ng tiyahin niya, agad naman siyang napaatras dahil sa paglamon ng apoy sa katawan at sa pinagtitirhan nito. Dahil sa mga nangyari, minabuti naman niyang manuluyan na muna pansamantala sa tahanan ni Tandang Tiban. Lumipas pa ang mga araw, napagpasyahan niyang bumalik na sa lugar na pinagtitirhan niya. Nang makaalis na siya sa bukid nun, ni minsan hindi na niya ninais pang bumalik sa lugar na yon. Di rin kasi biro ang pinagdaanan ni Richie, lalo na yung naranasan niyang 5 buwang bangungot. Akala nga niya, ikakamatay niya na ito. Mabuti na lang, maraming albularyo ang tumulong para malagpasan niya ang ganoong problema. Dekada pa ang lumipas, unti-unti na niyang nakakalimutan ang mga nangyari. Pero sa tuwing sumasapit ang gabi, bumabalik ang lahat ng iyon, lalong-lalo na noong minsan niyang masaksihan ang pagpapalit ng anyo ng isang yanggaw na malapit ng maganap na aswang. At nangyari ang lahat ng bagay na iyon sa katauhan pa ng mismong tiyahin niya na si Manang Kura. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobra ako naaawa para sa tiyahin nito ni Richie, no? Kasi nga, wala siyang nagawa eh. Siguro nung nakahingi ng tulong tong si Richie dun sa kakilala nilang albularyo, yun nga, si Manong Tiban, huli na yung lahat. Pero para sa akin yung ugali ni Manong Tiban parang medyo tagilid nga eh, no? Mabuti na lang namulat siya ni Richie na gumawa ng mabuti. Kasi nga naman, nasa iyo na lahat eh. Tutulong ka na lang sa kapwa sa abot ng makakaya mo. Bakit kailangan pang alamin mo yung background ng isang tao, di ba? Kung tutulong ka, walang ganun. Tama nga naman yung sinabi rin ni Richie. Pagkatapos mong tulungan, tsaka mo alamin kung anong meron sa tao na yun. Di ba? Kung masama, hindi mo na problema yon. Kasi nga, tinulungan mo lang naman siya eh. Kung mabuti naman yung tao, edi dagdag puntos ka nun para sa Diyos. Pero kay masama, kay mabait, talagang pupuntosan ka ng Diyos eh. Kasi nga, pinagkalooban ka niya ng kakayahan, kaya huwag mong ipagdamot. Para sa akin, yun yung aral ng kwento na to. Na kapag meron kayo,
Huwag kayong madamot. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.